everyone! Welcome to Mag Topics. Nako, isa pa to. Paborito ko rin to. I think lahat gusto tong pagkain na to. Madalas natin talagang kinakain. Kadalasan hindi nawawala sa refrigerator natin to. Bangus. So mahilig ka sa bangus at daing na bangus, umorder ako ng bangus from Dagupan. Since ng Dagupan, kilala rin yung mga produkto nilang bangus, no? At malaman, masarap ang marination, talagang good quality. So this time, gagawa tayo ng air-fried crispy daing na bangus belly. So I hope for this episode may matutunan kayo. At please do not forget to subscribe sa channel ko mga kamal and push that bell para sa next nating mga episode para aware kayo. Here we go. Nandito na ang ating daing na bangus from Dagupan. As you can see, marinated na siya. May bawang, suka, and paminta na siya. But since I love basil, kasi mabango talaga ang basil kapag ginagamit natin sa pagpiprito or air frying. So ngayon gagamitan ko rin siya ng basil at dadagdagan ko ng konting paminta. And then i-air fry na natin siya. Naku, mukhang masarap to. Ready, ilagay na natin yung daing na bangus sa loob ng air fryer. Alright. And then, sama natin itong mga bawang na naiwan. Push! Ayan, so ready ng ating daing na bangus. Air fry na natin siya. Okay. Set natin 190 degrees Celsius. And first, 10 minutes muna. And then, babalikan natin siya after 10 minutes. Okay, here we go. Tapos na yung first 10 minutes. Check na natin. Ayan. And then, ibabaliktad na natin siya. So, medyo kulang pa ng konti para maging crispy. Next na gagawin natin is to flip it. Okay? Ayan, flip natin yung ating bangus. Okay, ayan. Okay, ayan na. I think another next 15 minutes tayo. Additional 15 minutes natin. Let's take a look. Wow! Golden na golden. Ang grabe, crispy na siya. So ngayon, gagawin na natin last flip na. Yung huling pagbaliktad na natin ulit sa ating bangus. Daing na bangus. Naku, alam nyo, natatakam na ako. Grabe, ang sarap-sarap na niya. Ang bango-bango. As I said, yung basil, amoy na amoy ko right now. As you can see, actually, masarap na to eh. Pero dahil gusto natin crispy, balik natin. Another last 10 minutes. Last na to. Okay. Alright, finally, it's ready. Excited na ba kayo? Okay, buksan na natin. OMG, it's golden, it's crunchy, ang lutong, crispy ang ating danaing na bangus or daing na bangus, yon. Ang sarap! Excited na ako, OMG. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. This is the good thing about air frying. Ang lutong niyan, I promise, masarap. Nakikita niyo naman, pumuputok-putok pa, OMG. Yan. So, okay. Eto na ang ating crispy air-fried daing na bangus belly. Pwede natin siyang tikman actually. Ayan. As you can see, lutong-luto siya.